Morning mga pre. Sobrang late ako nagising. Tinawagan pa ako. Ay, nako. Mahala. Kaya babakbak ako. Morning po. Sige po. Hindi pa. Ay, baka. Apa. Pwede po, napaka. Salamat po. Uy, shit. Wala, kakalis ni Noel. Asa na siya? Kasi CR. Tang ina. Nag-text ako, di ka pa gising nun. Tatlo yung alarm ko, wala akong napansin. Alas, silent. Hindi, alas 11 na kasi ako nakatapos naglaba. Napagod ako kahapon. Mahahabol pa ba natin sila doon? Okay, so pala, sige na tayo. Dito na. Pauling. Meron dito? Yan. Dapat tinawagan mo ako pagkagising mo. Ayan nga, maligo din. Di ba nung last ano mo ako agad? Nag-text ako, di ka nag-reply sana. Tawagan na agad kita. Nung nandito kami, wala ka pa.
Doon na kita tinawagan. Di, apa. Nung nakaraan kasi, putol-putol tulog ko. Talagang, ano nga yung naka-body alarm ako. Hello, what's up mga trupa? Dito na, shoutout kay Noel sa kasama niya, kay Kuya David. Sorry guys, late ako nagising. Isang Pino, isang MXI, tapos dalawang ngayon lahat kami. Tapos yung mga kasama pa namin dun sa relasyon. Ride for ako lang ulit ito. Breakfast ride ulit namin. Balik talaga ako. Pagod ako ulit. Sasalubong na lang kami sa Maraming. Yung plano namin, sa meet up namin Kalasyaw pa. So yun, hindi na kami aabot. Yung meet up, 27 na yun. That's it. Baka kanina. Masalit na ka. Orta na yun. Tapos buti na lang kung hindi lang yan. Bale guys, itutulungan lang kami ulit na bata dito sa Maraming. Ito sila, ang dami nila nga. Shara. Morning po. Good morning. Idol! Sponsored? Sa akin! Ha? Sa akin! Wala pa. Akin na! Wala pa. Ang dami natin ah. Hindi na ako kapag-gear. Kuya, yung mamaya na. Shout out Kuya Kenneth. Nila nga, dalawa. Yun. Okay, so lang, DPWA. Ha? DPWA. Oo? 3-4. Ito, ganito kami kadami ngayon. So, bali hindi namin kilala tong iba.
pero solid. Isa lang layunin. Pogi. Umatinag sa amin ka na. Umatinag! Isang di mga musal. Hindi ako nakapag-check sa girlfriend ko. I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some love and belief. What I want is not to be wrong. I'll make mistakes, but mistakes make you strong. Let's break it down for a movie. Shout out. Hey, sir. Shout out. This is just the beginning. I'm closing in the night. There ain't no point in resisting. Living life, I do Dito na ako. daily ride, that's the thing. Every night, got a team, all the time to sing. On the stage, here I'm screaming. It's the dream. Ayun. Ito kami kadami mga pre. Shoutout sa group, lahat ng tumulong sa mga grupo ng riders nag-share ngayon sa Ride for a Cause natin. Shoutout sa inyo, di ko na kayo isa-isahin. Maraming salamat. Shoutout Kuya Anthony. Shoutout Buddy. Patuloy mo lang yung mga ganitong layunin. Iabot lang namin yung tulong dun sa bata na may sakit. Tapos alis na din. Yan lang. So, hindi mo naman pinapasikat yung group or mga namin Team Humanity. Kasi gawa lang naman namin yung group namin Team Humanity. Mga gustong tumulong, mag-share yung konting blessings nila para sa mga kailangan. Yun lang, para makita nyo kung ano yung mga ibang ginagawa ng mga riders na nakakatulong din sila kahit paano sa simpleng bagay na hindi alam yung nakakarami na minamaliit ng ibang mga nakaupo sa taas na pinagkakamalang kriminal ng mga riders, pero di nila alam marami ding nagagawang mabuti sa dulot pag mga kapatid namin sa gulo. Hindi ko nakabisado kung saan to banda kasi gano'n naman lagi, hindi ko kabisado kung saan tayo pumupunta, pero tignan na lang natin, mag-record pa naman. Ito talaga the best, Kuya Anthony, galing. Yung may pasimuno lahat lang to. Team DPWH Bumuti Highway. Wala akong maisip na pangalan ng team namin. Dito na tayo. Shoutout sa grupong to. Shoutout. May bagyo. Parang ang dami kayong long hair na. Long hair. Sopa. Kuya, ano ko dito? Ayaw lumapat. Yun. Kita ulit. Kailan dating ng ano pala ka? Baka this week. Yung sticker? This week. Saan mo lalagay, pre? Saan ako? Dalawa. A few moments later.
Ingat. Ingat po. Thank you, thank you. Ingat, ingat. Ingat po. Shout out. Ayun. Ingat pre. Dito ba din tayo dadaan? Ingat! Dito na rin? Okay. Ayun. So, shoutout NCRC. Shoutout NCRC sa masarap na breakfast. Sa halos kunting salo-salo natin. Ingat kayo sa pag-uwi. May side trip ang kayo. Ingat kayo mga pre. Ito si Kuya David, pupunta kami na office, konting trabaho lang. So ayun mga pre, hanggang dito na lang, and maraming salamat sa inyo mga pre. Ride safe always.